Guys, ayan na. Nadeklara na si Pora Locaviga as persona non grata ng local government ng General Santos City over the ama namin drug performance niya recently. Meaning guys, he's not welcome or acceptable in General Santos City. Hopefully, hindi rin siya madeklara as persona non grata sa ibang lugar dito sa Pilipinas. Alam naman natin guys na maraming religious sa bansang ito. Panoorin natin sandali ang video. Guys, before we continue, please don't forget to subscribe kung bago sa channel na ito and hit the notification bell so you don't miss out on my upcoming videos. Let's continue. First of all, laki ng respeto ko sa mga LGBT plus community. Actually guys, I have friends and relatives na members sila ng LGBT plus community. Yung iba pa is active sa church, pero sa ginawa niya, nagdadama yung LGBT plus community. Here's my opinion. Ang ginawa ni Pora Locaviga regarding dito sa ama namin drug performance niya ay hindi talaga acceptable. Isa itong blasphemy and mockery sa religion, especially sa mga Katoliko. Hindi na mabilang yung nagkondina kay Pora Locaviga or nagbigay ng sari-saring reaction against sa kanya. Una na dito yung first transgender politician natin na si Bataan Representative Geraldine Roman. At ibang politician like Tito Soto and more. At sa tingin ko, marami din member ng LGBT plus community ang naggalit sa kanya. Guys, actually nasisira yung LGBT plus community dahil sa mga pangyaring ito. Baka nga maapektuhan pa nga yung SOGIE Equality Bill. Hindi mapasa yung batas na to dahil sa mga pangyaring ito. But I'm just hoping, wag naman sana natin. Marami din tayong mababait na member ng LGBT plus community. Itong ginawa ni Pora Locaviga, personal attitude niya talaga niya yun. Ugali niya yun. At sana makinig siya at huwag na sanang ulitin. Kung sa ibang religion niya ginawa yan, like sa Middle East, malamang mayroon siyang kalalagyan. Medyo mabait pa tayo dito sa Pilipinas. But he should consider this as lesson learned at mag-ingat na siya sa susunod. But remember guys, no one is perfect in this world. Magbigay tayo ng respeto sa lahat ng religion, Kristiyano ka man or Muslim or kahit anong religion natin. Respeto lang guys. How about you? What do you think? Nararapat lang ba ang ginawa sa kanya ng local government ng General Santos City? Na-declared siya as persona non grata? Or dapat din ba i-declara siya as persona non grata sa ibang lugar dito sa Pilipinas? Please leave your comment down below kung anong reaction niya. On that note, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe if you are new to my channel and see you on my next video. Bye-bye!